tempo na pwedeng gamitin. Meaning to say, pwede siya mag-initiate na mag-initiate kasi may kakampi naman siyang high loss. And that is something na pwede nating makita as we enter Game 1. Naririnig na nga natin ang paghiyaw ng Team Falcons at pati na rin ang Aurora Gaming dito in the sold-out MPL Arena. Game 1 pa lamang ito, pero ang init na ng crowd natin. Eh, paano ba namang hindi init, diba? Nakita mo, ang tagal na nabik ng mga MPL fans na muli tayo magkaroon ng action. And live na action ngayon is going to be the advantage din na meron si Yue onto throwing off those arrows, prevent you and Ogwen na mag-roam around. Kita natin dito sa ating lineup, it's going to be semi-sustained kind of gold laner dito sa Ruby. Minsan may mga gold lane Ruby na damage yung tinitignan. Pero sa ngayon, para sa Aurora, parang ang gusto talaga nila maging damage dealer dito is Eason Chin, kasama na rin itong Lapu-Lapu. And ang nakakairita dito sa Lapu-Lapu ay kahit pa sabihin mong nakakalamang yung CC in the early game, yes, napopoke out, ay bumabalik din lang naman yung buhay ng Lapu-Lapu. Dahil na rin sa Festival of Blood na hawak niya kanina, nakita natin sa Smart Emblem check sa simula ng ating laro, pa first kill lang sa minions, pero hindi mo namamalayan, bumabalik na pala yung buhay up to full. Merong mga combo din itong Falcon na hindi rin masyado napapansin, katulad ng Gatot plus CC. At sa mga restream ko din, may tinatanong bakit gusto ko yung Gatot plus CC. Actually, kasi nagtutulungan sila. Kapag na-curtain call mo, masyadong slowed yung mga target mo, madaling tatamaan ng Avatar of the Guardian. Tsaka yung Unbreakable is underrated din for many. Kasi hindi lang naman yung AOG ang pinaka-sun or beauty ng isang Gatot catch-up. But before all of that, yung beauty of a setup ang kailangan nating abangan. Pero interesting yung take dito sa may bandang top lane. Oo, nakanakaw pa nga si Demon Kite at dahil dyan mukhang mauuna ang Aurora Gaming na pumwesto around this turtle pit. Si Edward ay mapopoke pa ni Kyle TZ. Kaya naman malaki talaga ang kalamangan ng Team Falcons doon sa loob. Teka lang, Yue tries for an assassination attempt. Pero mukhang mababaliktad dito ng Falcons. Okay, sisigaw na ba tayo dito ng Yue? Pero sa ngayon, wala pang sisigaw dahil yung unang pugaw na may sinisimulan. Kaso nahuli to sa first. Caught on the crossfire. And for the first blood. Andyan pagtatabog. Pero agad-agad sila Counties. Hindi pagsayaw with the first guy with the bits. And SOD ni Super Marco ay aabot. There's going to be the AOG light going down. A double kill here for Counties. At na-welcome na nga agad ni Edward si Ferds. Taking that first blood. Pero nakalamang pa rin ang Team Falcons with that game win. That team fight winning SOD dito kay Super Marco. There was a time na ang pinakamataas na first blood rate ay nandun kay Edward at bilang XP lane na isa sa mga pinakatinita ka ng XP lane dito sa Pilipinas. Welcome nga talaga niya si Ferds with that one. Pero syempre, tinulungan pa rin siya ni Yue. However, Falcon, maganda yung nakita nating turnaround kasi kahit pa nabigyan doon si Ferds, nakapagbato pa rin siya ng kanyang mga spells. Eventually, was able to have the vengeance, hindi nga lang ganun katagal. Tapos, Kyle TZ going in for the play instead. RORA, for some reason, binitawan nila yung turtle fight actually. Para mas pinili ni Demon Kite na magpa-level 5 dun sa purple buff. And parang nabigyan ng opening yung Falcon na makakuha ng ultimate si Ogwen. Pati na rin itong si Few. Tsaka mukhang nagkaroon din ng decision na mag-hero na lang para sa side ng Aurora Gaming. Throwing out the Mountain Shocker as well quite early. Yun nga ata ang kumuha ng kalahati ng buhay doon ni Ferds. But looking at the game right now, napaka-even pa rin po ng ating laro. And Demon Kite actually securing that crab as well. Pero mo ganun ka-importante yung gold crab, binabatohan ng SOD ni Super Marco. That's very, very important. The only reason kung bakit nakalamang main Super Marco is because of that assist. And how about that? Meron ng War Axe ngayon si Ferds bago mag 4 minutes, sub 4 minute na War Axe. Well, to be fair, hindi siya bumili ng sapatos. Kanina pa nakapaa si Ferds dito. Kasi nga sanay siya sa wild. Para mas ramdam yung mga paket ko kanina na nakita naman natin suddenly kasi sa kanya lahat binus yung firepower and it's good, still a good thing for Falcons kasi without those firepowers, ultimates, libre na lang sila makabawi. At mukhang pepwesto na nga dito ang Team Falcons around that turtle. Magandang pag-reclaim ng pwesto para dito kay Light pero si Ogwen mukhang malalaman nila na nandoon ang high loss, half HP para sa turtle. Okay, nandito naman na pagbagsak ng Glorious Pathway. Pero sumasayo pa rin si Kakisi habang nakasecure pa rin naman na pag-First going down yet again. Another arrow hitting on the Kakisi. At napakita follow here para kay Edward. Si Ogwen naman ang kanilang pababagsakin. 4 ng metro, sapat! Double kill para kay Light sa bandang baba naman. Lilingon tayo. Dominic Kite onto Super Marco. Still, ceasefire muna. 4 yung natanggal kanina. Turtle para sa 4 na kill. Safe to say na mga Aurora doon. Makakuha pa sila ng 30 in the mid as well as the purple buff. Ito yung nakakatakot sa Aurora. Kapag nakakuha sila ng second turtle teamfight, talagang
tudurugin nila yung jungle ninyo. Talagang makakuha sila ng Torre and papaluboyin yung kanilang advantage now at almost 2,000 gold. And Yue opting to go for this glowing one. Ito yung mga Selinang gusto kong makaplay. Yeah. Hindi yung inuuna yung Enchanted Talisman. Sorry. Glowing one agad. Sorry, pero sa ngayon, malaking factor kasi yon. Ayan yung pro tip din sa inyo ni Wolf. But aside from that, malaking factor kasi for Team Falcons is that di ko pa nakikita magandang semi-umbrella. Yun yung overturn na combo. Pero grabe yung chase down dito kay Caldizi. Nilatagan pa ka ng red carpet. Makakataas pa ng AOG. Baka dito kaya matatamaan ng blow. There's going to be a taunt. And you with the umbrella taking down Demon Kine. Edward gaganti naman. It's going to be a killing spree. First right run away. Nandiyan yung Abyssal Trap. Sinalubong. Pinakain ng mga espada ni Edward. Ang daming nangyari doon pero 1-for-1 lang ang ating palitan. Nag-superstar trigger at lahat ng tao doon. Ang ganda naman nung pinakita doon ni Kyle TZ. Unfortunately para kay Edward, parang hindi niya napop yung kanyang flicker mula doon sa Bravest Fighter. Para sana comboin doon si Kyle TZ at tinry nilang i-chase. But Ogwen finds a good opening and nakita natin yung damage output ni Few. Parang kakaiba yung synergy ng ulti ng Kagura, yung combo ng Kagura sa AOG kasi parang pinapalayo din kayo with that ultimate. But I guess when it comes to damage, nandun naman yun. Kumbaga, libreng linyang overturn combo kapag nakatama si Ogwen ng ulti niya. And for Team Falcons, kamuntikan na ang buhay doon ni Kyle TC pero nauna pa rin sa pwesto ang Aurora Gaming at napakabilis na kanilang pagkuha ng pagong. Kaya naman ang magiging trade doon ay mukhang Torre para sa Turtle at lamang pa rin naman ang Aurora ng 2,000 as we head on towards the mid-game. Ito na ba yung oras para sa Aurora na lumaban na? Total, ito yung pinag-usapan natin kanina. 100%. Second item ngayon ni Domen. Kahit meron na siyang Queen's Wing, so kaya-kaya niya mag-frontlines. And kahit ma-initiatean siya dito ng AOG, mabubuhay pa rin siya at makakabawi pa rin when it comes to lifesteal. At tapos, Demon kahit papalapit na rin sa kanyang second item after this Hunter Strike. Tapos yung second item which probably is going to be baka mag-war act siya dito. It seems so. Pwede. And dun kay Edward din, makakuha rin siya ng second item. That is gonna be spelling trouble para sa Falcon. Baka kapusin sila ng DPS. In fact, masasabi natin, from 8 minutes up until 15 minutes, kapangyarihan ng Aurora yan. Yeah, kung sa spell lang, spell vamp din, a beautiful, magandang play lang for Doming Kite. It's everything, hindi siya halos mamamatay. Kung kanina din i-discuss natin yung strengths ng Lapu, what more kapag nag-double down dito si Doming Kite. And now for Falcon, sabihin man natin merong option si Marco na hindi kumlash, pero wala siyang option na masyado makapag-spread out dahil covered ng Aurora yung mapa. Tsaka anytime na umaabante si Super Marco, nawawala talaga sa mapa si Yue. Bilang gold laner, no, nakakailang makita na wala yung mage sa mapa. And Team Falcons right now, they are looking for a way na tumagal ang larong ito. Pakiramdam ko yun ng kanilang win condition. Na bigyan ng oras dito si Super Marco, pero hawak na nga ng Aurora Gaming ang tempo, even burning that retribution para mawala ng resources ang Team Falcons. Endless battle ang inuna dito ni Demon Kite. Opting to go for a prolonged team fight. Alam natin yung, syempre, natural na item naman siya ng isang Gison Chain. But at the same time, second item mo yun, makukuha. Parang papatagalin pa nila yung laban para kung sakaling merong konting talon yung Falcon, meron kang additional na sustain afterwards. Ngayon, si Yue, kumuha na siya ng talisman. At this point, talagang power spec na kasi dito naman natin masabing anlipana na. But with that glowing one na priority, parang napigilan niya yung paglakas dito ni Ogwen, pati na rin ni Ferds. Yeah, and they also want the vision war or yung intel kanina nga sa ating keys of victory. Pero ngayon, kakaroon tayo for sa may bandang taas. Yeah, the flicker already exhausted here for Edward. Caldizi attempting to still. Kaso si Ogwen, maganda naman yung pagpasok mo na AOG. Nataka dito yung combination count kay few members of Aurora being scattered around the map. Pero isa lang ang kanilang plano. First, even with a vengeance, wouldn't survive. And looking at that entire play, Wolf, nagbago ba ang team fight na yun kung sakaling kumabit yung SOD? That will be totally different. Sobrang layo ng magiging impact dito ni Super Marco. Lalo na dahil naka-golden staff naman na siya. Hindi pa siya naka-Trinity pero magkakaroon siya ng enough DPS at magiging target din siya ng Aurora. Meaning, makakuha din ng launchpad etong si Joy coming out from Falcon. So, kumbaga dalawa yung mga potential damage dealers nila. However, this is as expected. Ito talaga yung power spike ng RORA. It's gonna be difficult for Falcon to fight in that Lord. Oo, at ito na nga yung Lord na nagmamarcha sa baba. Napakasakit na rin ni Edward. Taking down half HP para dito kay Super Marco at may push pa nga nagaganap sa may bandang itaas. And that's gonna be 1/3 down para sa kupunan ng Aurora Gaming. At makakaisa pa sa gitna at mukhang may isa pa doon sa baba. What a stage coming in sa Aurora Gaming. Sobrang hirap ng buhay ngayon ng Team Falcons.
Tapos numerous arrows, plus meron pang threat laging Edward sa harap, di sila makakilos. Buti na lang, no, meron pang holy shields para sa lahat ng mga Tori ngayon. Puputok naman ang bagya pero makakaamba pa rin yung Lord. Hindi tatama yung Abyssal Arrow. Pero Doming kahit may flicker na available, hindi niya gagamitin for now. Walang inhibitor turret na babagsak and Team Falcons makakadepensa sa ngayon pero hindi pa tapos ang pag-push ng Aurora. Okay, this will be somewhat of a waiting game. Kung may tatamaan, pwede talagang bigyan. As you mentioned, nandiyan na rin yung Mountain Shatter. First will be able to run away pero wala na siyang vengeance agad. Ay! The situation. Pero another arrow hitting onto Super Marco. A very nice defense for Owen. Nakaabang siya kung sakaling may tatalon. Talagang pinipigilan agad. Wag si Super Marco, but Falcon. Fortunately, talagang ito yung problema para sa atin kasi napakadaming frontliners for Aurora. At this point, sila yung napakakunat na nakakuha siya ng Radiant Armor on going for the Kira's next item. And syempre, naturally, tanky ang isang Hylos. And then you also have etong si Edward, pwedeng pangharap with the sustain. And Doming na may Queen's Wings. As a Ruby na gold laner, madaming items na nakuha to. Panigurado, kayang mabuhay sa isang combo ng Falcon. At saktong-sakto, no, makikita natin yan sa in-game equipment hatid ng Infinix. Looking at the items of the Ruby, mukhang patungo na rin siya sa isang Oracle. And looking at the items of Edward as well, talagang dalawang frontliners na hindi lamang napakakunat kundi napakasakit din ang kailangan daanan ng Team Falcons. And now that we are in this discussion, Wolf, ano ba ang win condition kung Falcons ka? It will sound funny pero maghintay ng 18-minute mark talaga. Sa ngayon, kailangan nilang tumagal up until the 18-minute mark kung saan hindi na masyadong malaki yung, impact ng gold gaps between the two teams. Yeah, yun yung inaantay talaga natin na time is of the essence. Pero as long as you can hold on some of condition para sa Team Falcons. Kasi nga, at the end of the day, kapag ka nakapag-farm naman si Super Marco at nakahabol, kahit papano pwede makabawi ang Team Falcons. Tumatama yung magagandang AOG for Ogwen, but what's missing is their damage pabalik. May gap pa talaga. Oo, hinihintay natin yung mga prolonged team fights kung saan makakalamang dapat sila Ferds at pati na rin sila Super Marco. But speaking of prolonged team fights, yung sustain din kasi ng Aurora Gaming, yung nagiging hadlang talaga para tumagal yung mga team fights na yun at lamang pa nga dapat tumagal ang Aurora. Pero mukhang magko-contest ng Lord dito, Team Falcons. Okay, isa agad mahahatak si Ferds sa mapupuruan in an instant. Ay, aabutan pa rin naman ng araw si Abyssal Trap here. Magagaling Yuan naman, double kill. Calgisi from the back. Attack, hindi mo pero hindi niya kakayanin. What a protect, what a save, and what a kill here for Aurora. Akala ko may babagsak na para sa side ng Aurora pero ibang klaseng revitalize. Pero kailangan na mag-back ni Ogwen at ni Marco. Dedepensa dito sa may bandang mid lane. 5v2 ang usapan. Mukhang gusto nang tapusin to ng Aurora Gaming. They might... Defense. Opo, pero they might as well just go and finish this round agad. Sapat nga ba ang kanilang magiging kits to actually finish off this round? Kababaan pa yung mga dead timers. Haabot sila first few and Caltisi to defend for their base. At yan naman ang maganda. Oh, the only reason kung paano na-depensa ng Falcon is nag-spawn yung minions nila pero nabutas pa rin yung kanilang mid lane. And at this point, yung wave clear ng Falcon hindi ganun ka-solid. They do have the Kagura pero mas magandang i-target yung mga spells niyan sa mga heroes. That's also same with the Joy. So this is gonna be a tricky defense para sa Falcon. Okay, nilatag agad ang Norris pathway here for Light. Just showing the way. Pag may umapak, might be a GG here for Team Falcons. Habang si Super Marco, they need to melt down this Lord and as well as melt down the minion wave na incoming for Aurora. Napakaganda naman ng mga pag-trade off ng skill shots dito na Edward. Another arrow and the combos for the blades here will hit on the birds. But still successful even para sa Team Falcons. There's an attempt. Pero meron na naman tayong round 2. Hihinga pa ng malalim ang Team Falcons. Kakayanin pa nilang dumepensa. At mukhang hindi na nga itutuloy pa ng Aurora Gaming ang pagpupush dito sa Team Falcons. But you talked about the 18-minute mark. Kanina, Wolf, 10,000 ang kalamangan ng Aurora Gaming at bibilang lang ang mga teams na nakaka-recover mula sa ganitong klaseng gold lead. Yes. Yung 18 minutes na gold equilibrium na inaabangan natin usually happens around 19-20 as well. Ang daming pwedeng mangyari doon dahil 70 seconds na rin lang ay lalabas na ang pangalawang Lord. You're right in pointing that out kasi yung Aurora pwede nilang gawing bait na lang din itong second or third Lord natin, which what will happen is ipapatagalin nila yung Lord Dance ng sobra-sobra para makakuha ng isang pick-off. Katulad ng second Lord na nakita natin, binigyan agad si Ferds at yung Aurora pwede nilang hindi tipirin yung kanilang mga ultimates for just one kill. Even yung kill kay Ferds, it's gonna be worth it kasi biglang magsascramble na agad yung
Falcons sa pagnakaw ng Lord na yon. So, it is going to be a very difficult. Ay! Oh my goodness! Mas difficult to! Tanggal agad si Caltizi. Oh, when there's going to be a sandwich play. AOG para makatakas. Pero nilatakan agad ang Corbin! Sinalubong sila dito, nila Line! Kaso sa kabilang banda na-activate pa rin dito si Super Marco. Will it be bulletproof na talaga? Kasi napakagandang spear piece, rinauto sa pader. Pero sila mauntong papulik sa kanilang base. Defense sa ating Falcons. What a way to save the day! Few and Marco saving the day. Ganda sana nung counter-up doon ng Aurora pero nakuha sila ni Few with that yun yung overturn that prolonged that team fight. And then eventually, Super Marco buying enough time para sa Falcons outplaying Rora. Hindi nga nag-purify sa moment na yun. Cold-blooded killer talaga. At makikita natin, no, sa upcoming Lord ay buhay na rin naman si Kyle TZ. Kaso nga lang mauuna ang side ng Aurora Gaming with a 10k gold lead. It's gonna be really hard para sa Team Falcons. May vision naman na nagmumula kay Ogwin. Aabot na rin ata yung Joy, pati na rin yung Moskov dito. Bibitawan ng Aurora. Here comes a concealed play. Anong gagawin ng Team Falcons? Nahanap si Super Marco down to have a pick at TZ. Okay, Caltizi, although you win kaso maatak siya na dito. Oh my God! Di man kaya pa nag-kill. Habang sa pinakalikod naman makakabot pa rin si Ferds. Diyan yung mga yo-yo blitz. No And way! even the vengeance has been raided! Eliminating 3 members. The Kite Brothers plus Yue falling down. Oh my goodness, Kyle TZ with a heads up play. And by the way, para dito sa Falcons, naramdaman nila na hindi pwedeng tumagal yung laban. Kailangan sila na mauna dun sa team fight at nakahanap sila ng good targets. Even Demon Knight getting gunned down. Super Marco on the play! Oh, isa ka na pupunta! Diyan ka lang! Ayaw na ngayon palapitin sila Line. Edward being kept out of the grounds of the Lord. And Team Falcons finally securing their Lord for this game. Sabi natin kanina, bibilang lang ang mga teams na nakaka-comeback mula sa 10k gold lead. Pero mukhang magbabago ang usapan na yun. 3.k na lang ang gold lead ng side ng Aurora Gaming after that miracle defense to a miracle team fight. Ito na ang push ng Team Falcons. Dedepensa ngayon ng Aurora Gaming. Pakita natin mula din kay Ferds. Starting this game 0-4 and 3 bago dun sa third Lord na yun. Sabay nakakuha ng dalawang importanteng kills in the most important Lord fight sa game na to. Falcons now leading when it comes to momentum. Lugi pa rin sila when it comes to the map control dahil dun sa kanilang mga inhibitor turrets. But we know that they're late game. With the Joy, with the Moskov, magandang scaling ng mga members dito ng Falcons. And they could play it safe here. Tore muna, di naman nila kailangan lumaban agad. Lamang sila sa waves na ngayon dahil sa Lord na yun. Pero kung papasukin na rin nila ang mid lane. That's 1/3 down para side ng Team Falcons. At tuloy lang kanilang pag-push. May waves sa baba, may wave din sa itaas. At mukhang sasamahan nila yung pagmarcha ng Lord sa top lane. Sabi ni First 0-4-3 ako earlier, ang importante huwag malagyan ng tantos yung gitnang KDA. Yun lang naman eh. And aside from that, he finally taking hold of Edward means a lot for Team Falcons. And Team Falcons, honestly, maganda pa rin ang laro dito ni Edward. 4-0-8 on this Lapu-Lapu. One pick-off on Super Marco could change this. At mukhang makakaiwas naman mula sa pana sa ngayon. Hinyang overturn is available pero hindi niya gagamitin at makiklear ang Lord doon sa may bandang itaas. At mid lane naman ata ang isusunod ng Team Falcons. Pushing up the top lane. Here comes the Mountain Shocker. AOG to zone them out. Okay, si Dominic at si Edward ang kanilang matadali. Kaso nga sa pinakagilid ay magkakaroon yata ng trade-off para dito kay Light. Pati kay Edward na nakatarget kay Super Marco na napakakuna. Nakakatas pa ba siya? Kaso yung mga sibat niya, sasabak pa kasi maunod niya na si Light. At tutulungan pa siya dito nila Pyo. Ang kanyang mga kuya ang magliligtas sa kanya. Sa kabilang banda naman, for Aurora, bawasan. At wala si Light. And that's just one inhibitor turret na nakuha ng Team Falcons. In the most part, Wolf, mukhang na-even out na ng Falcons yung gold lead. Lahat na ngayon ay lock item, pero lamang sa wave ang Aurora. And most importantly, itong fourth Lord ng ating laban, yung long lane ay nasa bottom lane, which is dito nakakalamang yung side ng Aurora. So if they play this correctly, pwede nga naman sila manalo sa Lord Dance. Ang tanong for Falcons, will they do the same thing as Lord number 3? Sila pa mauuna sa teamfight. Sila ba'y magko-conceal play tapos kukuha ng isang pick-off agad, sabay guguluhin yung combo ng Rora para hindi na makapwesto? I think that should be the MO para dito sa Falcons kasi kapag sila yung nagtatry na maging passive, yung pana ni Yue tsaka yung mga trap ni Yue nagiging problema eh. But as you said, Wolf, no, ang problema dito para sa side ng Falcons ay malayo sa Lord. Yung mga waves na kailangan nilang bantayan. Thankfully, para sa Falcons ay may Moskov naman sila na pwedeng ipadala doon sa long lane. Pero mukhang information game na ang nilalaro
naglalaro ng Aurora Gaming dito. Hindi alam ng Team Falcons kung nasaan ang mga iilang miyembro. Si Ewing ngayon ay magkita na rin si Ogwen. Di mo kahit in the pixel brush, si Light ay makikita na. At mukhang nagkaalaman na ng pwesto. At Lord na ang magiging sunod na laban dito para sa parehas na kupunan. Quality intel lang kailangan din dito ng Aurora. And as you mentioned, afford kasi ng Team Falcons, hayaan muna si Super Marco given na tumama mamaya yung SOD. At sana nga tumama yung SOD, no, if you are Team Falcons. Dahil kung hindi kumabit ang SOD in a crucial team fight, a 4v5 in the late game, yan ang hindi mo gustong makita kung Falcons ka. The only winning scenario doon is kung madediretso mo, magugulo ng mga kakampi mo, yung members ng RORA, sabay ikaw yung magsisplit push at itotodo yun sa torre. But that is something na Aurora is very familiar with. So, hindi siya ganun ka-reliable as a strategy. At tignan mo naman yung ginagawa ngayon ng Team Falcons, no? Si Ferds ang umahawak ng Lord dahil meron din namang innate sustain ang isang CC. And for Aurora Gaming, kailangan nila magpadala ng isang miyembro doon sa may bandang ibaba mamaya lamang. Pero hindi pa nila alam na nilakad na ni Super Marco yung Lord na ito. At si Edward ay hindi pa nagpapakita sa may bandang ibaba. Information is the name of the game. Super Marco may bana pero maiiwasan niya. Okay, may nakaabang din na Domingkite. So Exactly. maganda yung paglipat ni Super Marco kasi he was the most viable target here para kay Domingkite. Makita ni Caltizi, that's a very good vision here for Team Falcons. Vision War, ang kailangan ipanalo dito ng Falcons. RORA is very, very tricky, very clever sa mga ganong pwestuhan. Mukhang binibait out lang ng Team Falcons as well, pero lumalamang na ulit yung wave ng Aurora Gaming. Mamaya lamang ay makikita natin na kailangan na rin magpadala ng Team Falcons ng isang miyembro doon sa may baba. At mukhang yan na nga ang kanilang magiging call. Nagpakita na yung Moscow sa bottom lane and that changes the call for Aurora Gaming. Bibitawan nila yung Lord. Mukhang nag-aantay sila ng potential na dadaan dito sa may LBM. Yan natin dito para sa Aurora. They're starting to respect itong split push na ginagawa ng Falcons. At the same time, madali kasi i-manage para sa kanila yan. Kailangan din natin consider na yung damage dealer ng Aurora talaga dito is going to be Demon Kite. Mamaya, etong si Toming para more on the sustain and more on initiation na lang. And that's also true with Edward. Wala na rin siyang one-hit potential, especially pag nagsimula na magkaroon ng Winter Crown, na magkaroon ng Immortality, itong mga members ng Falcons. Yung bentahe kasi ng isang lapu-lapu, isang mabilis ang pagbigay. And most importantly, ang hirap talagang hawakan ni Super Marco. Yeah. Hindi nila alam kung nasaan ang gold laner. And if this is it, paikot-ikot lang ang mangyayari sa larong ito hanggat either may matamaan ng napaka-crucial na bana o may mamali na pwesto. Overall, pwede nang mag-rinse and repeat ang parehas na kupunan dito for this Lord. Bawal kang mapuwing nito. Bawal kang biglang pulikatin. Pero para sa Aurora kasi, napakahirap din. As you mentioned nga na i-out si Super Marco. Plus, lagi din kasing may threat na mayroong nakaabang na KLTZ na by the way, great job onto catching up Yue, yung hit-on collision niya. And as I've mentioned, gano'n na gano'n yung pwedeng ang gawin nilang option for Team Falcons. And Light, nakita man niya ang Joy. Hindi niya pwedeng batuhan ng Glorious Pathway yon. At mukhang ang Lord ay hahawakan na naman ng Team Falcons. Medyo pantay pa naman yung wave. May oras ng Team Falcons dito. Pero mukhang hindi na naman tatama ang Abyssal Arrow. Napakagandang pwesto para dito kay View. Looking for Yue. Looking for that Abyssal Arrow as well. Pero mukhang yung Lord ay all-in na. Teka lang, reset muna tayo ulit. Kapit lang kayo na mahigpit sa inyong mga chairs. Ay, upuan. At 23 minutes and 40 seconds officially, even na tayo. Nakaitin na lahat. Okay, first, sa pinakalikod na niya, Benjas Bell. Demon Kite is down in an instant. Live, mapipinitrag na kanya na Metal and kahit na naglamay siya na corporate para sila pa. Ang winelcome dito ng Team Falcons, Edward and View. Nagpakalitan, pero meron pa na mga immortality doon. And a shutdown double kill here for Caltizi. A wipe out laban sa Aurora. At mukhang mas malakas niya ang comeback sa setback dahil tatapusin na ng Falcons to. And Team Falcons, soaring high, taking the first game win laban sa Aurora.